Hi! So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-multiply ng numbers gamit ang tinatawag na lattice method. Unang example, let's try to multiply 37 times 8. So ang lattice method, ito yung gumagamit tayo ng mga rectangles at nilalagyan natin ng diagonal lines na parang ganyan para iayos natin yung pagkakasulat ng ating sagot. So, may dalawang rectangle kasi mag-multiply tayo ng dalawang digit sa isang digit. So, dito natin sa taas ilalagay yung 37, 3, and 7. Dito naman sa gilid yung 8. Okay, sa pag-multiply, sa kahit anong rectangle mo gustong unahin, okay lang. So, for example, gusto nating unahin, i-multiply yung 3 times 8. So, 3 times 8 is 24. So, yung dalawang digit na yan ay ilalagay natin, paghiwalayin natin dito. So, dito yung 2, at dito yung 4. So, halimbawa, single digit yung magiging sagot nyo, lalagyan nyo lang ng 0 dito sa taas, and then dito nyo ilalagay yung single digit sa baba. Next natin is 7 times 8. So, ang sagot is 56. Sabihin natin dito yung 5. And dito yung 6. So, paano na natin makukuha yung ating pinaka-sagot? Kukunin natin ngayon yung mga sum diagonally. So, dito, isa lang naman yung number and 6. So, dito natin ilalagay yung sagot sa baba. Dito, sa susunod na diagonal may dalawang number. So, i-add natin yung 4 at saka yung 5. Ang sagot is 9. And then dito, isa lang ulit yung digit. So, ilalagay na lang natin dito yung 2. So, ito yung mga nakuha natin numbers. 2, 9, and 6. So, therefore, ang magiging sagot natin 37 times 8 is 296. Okay? Next example, subukan naman natin mag-multiply ng 2 digits by 2 digits. So, dito 97 times 29. So, gagawa tayo ng apat na rectangles. Okay? So, lagay ulit natin yung mga diagonals. Parang ganyan. So, dito natin ilagay sa taas yung 97. Dito naman yung 29. Dahil parehas lang naman silang 2 digits, pwede nyo namang pagpalitin yung pwesto nila. Okay, again, sa pag-multiply, pwede tayong magsimula kahit saang part ng ating mga rectangles. So, let's say, this time, unahin naman natin dito. 7 times 2, the answer is 14. So, 1 and 4. 7 times 9, the answer is 63. So, dito natin ilagay yung 6 and yung 3. Next, 9 times 2, the answer is 18. 1, 8. 9 times 9, the answer is 81. So, dito naman natin ilagay yung 8 and 1. So, ganun ulit, i-add natin yung mga numbers diagonally. So, dito, 3, then we have 4, plus 6, 10, plus 1, 11. So, double digit na siya. So, isusulat muna natin yung 1 digit ng 11, which is 1. And then, i-carry over natin yung 10 digit dito sa susunod na diagonal. Okay? So, 1 plus 8 is 9, plus 8 is 17, plus 1 is 18, so another double digit. So, dito natin ilagay yung 8, and i-carry over ulit natin yung dun sa kasunod na diagonal. And then, add na natin sa 1 plus 1 is 2. So, ito yung mga nakuha natin sagot. 2, 8, 1, 3. So, dito, 97 times 29 is 2,830.
example, let us try to multiply number 134 and 76. So, dito, meron tayong 3 digits by 2 digits. So, magkakaroon tayo ng 6 na rectangles. Ayan. Kalagay na ulit yung mga diagonals. So, dito natin itulat sa taas yung 134. And dito naman sa gilid yung 7 and 6. Okay? So, kahit saan tayo magsimula. So, let's see, unahin natin yung 1 times 7. The answer is 7. So, lagyan natin ng 0 dahil single digit lang siya. 1 times 6. So, the answer is 6. Next is 3 times 7. Sagot natin is 21. 3 times 6 is 18. 4 times 7, 28. 4 times 6 is 24. So, add diagonally, we have 4, 8 plus 2 plus 8. So, we have 18. Carry over natin yung 1. 2 plus 1 is 3, plus 1 is 4, plus 6 is 10, plus 1, 11. Carry over sa next. So, 2 plus 7 is 9, plus 1 is 10, and then, yun na yung hindi isang digit dito sa taas. 0 naman yung kasama. So, yung mga nakuha nating digit. So, the answer for 134 times 76 is 10,184. Yan. So, thank you.